Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis at ito na po ang pinakaunang update sa bagyong si Quiapo na galing po sa isang low pressure area 92W. Ito po ay naging ganap na bagyo kaninang umaga, in-upgrade na po ng Pag-asa. Samantala po ang Joint Typhoon Warning Center, itong nakikita nyo dito na 92W, mamaya po 11W na po yan. Usually po ang mga low pressure areas from 90 to 99W, then recycle yan, balik sa 90 after 99W. Yan po ay exclusively para sa mga low pressure areas sa Joint Typhoon Warning Center po yan. And then pag naging bagyo po yan, kung ano yung last, which is 10W, which is Maisak, 09W si Inday. So ito po, 92W magiging 11W. Actually, nag-issue na po ang isa sa mga website nila na 11W na po siya. So any moment today, actually for the next 30 minutes o 1 hour from now, 11W na po yan. Halos pareho naman po ang tracking nila patungo sa dulong Hilagang Luzon. So ito po na yung Webes, ika-23 ng buwan ng Hulyo 2026. Tagalog version po ito. Pinaglalingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cavedo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bacodado. So ito po ang quick succession itong system nito, biglang nag-form and then lumabas sa mga computer models for the past few days. At ito na po yan. So maraming uncertainty ang mga computer models for more than 5 days. So hindi natin alam after 5 days kung ano pang mga susunod. But meron pang mga nakahelera ng mga system o naka-line up. Okay? But ang good news naman po, except for this one, may mga curvature na hindi punta sa ating bansa. But knock on wood, sana po hindi po tayo tamaan ng mga bagyo na yung middle hanggang last quarter of 2026. Despite na meron tayong Super El Nino, alam naman natin pag may Super El Nino, malayo ang formation nila. So wag na nating habain ng ating pagsalita. Okay? So straight to the point tayo. Ito na yun sa Quiapo. Ito yung graph sa dating kagabi. So right now, nandito po siya. Nandito na po siya. So mabilis yung kanyang takbo. Gumagalaw po siya ng west-northwest sa bilis na 25 km bawat oras patungo po dito sa may bahagi nito ng extreme northern Luzon sa may karagatan po ng Babuyan, Cubao Island. So dyan po siya dadaan sa may Balintang Channel, sa may Luzon Strait, then Sabado exit kaagad sa Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical storm. Hindi po siya nakaka-develop right now dahil po meron pong moderate to strong vertical wind shear na lahat ng ulap niya ay pinapadpad niya dito sa may western circle niya, okay? So ganito po ang situation na yun. Meron tayong habagat, apektado po ang Kanluran at Katimugang Mindanao, ang Sulu at Cuyo Archipelago, pati dito sa may Palawan. Then bukas, itong Western Visayas, actually na yun, may mga thunderstorms na po, dala ng habagat. And then, ang western sections ng Luzon, kasama po Metro Manila, Occidental Mindoro, at ibang parte po ng Southern Tagalog Provinces, kasama po ang Cordillera, Administrative Region, portion ng Ilocos Region, magkakaroon pong apektado rin ng habagat na yung weekend, probably Sabado at Linggo. Monday, meron pa rin konting effect, but improving na po ang panahon. So, mabilis yung takbo ni Quiapo, okay? And then, meron pang isang LPA dito na binabantay natin as of this time. May mababa ang chance na maging ganap na bagyo po ito. Okay? So ito yung fast animation natin mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Nakita nyo ang pag-develop nitong Tropical Depression Quiapo as it races o paggalaw nito patungo dito sa may bahagi nito ng dulong Hilagang Luzon sa may karagatan po ng Babuyan, Cubao Islands at Northern Cagayan. So yan ang kanyang track. For the next 24 hours, dadaan na kaagad dyan. So, it will be a good relief sa mga farmers po of Cagayan Valley dahil matagal na sila naghihintay ng mga malalakas na ulan. Huwag nating isipin, magbabaha. But kasi panandalian lang itong bagyo. So, posible magkaroon ng mga 50 mm na ulan. But ang problema, nandun lang po siya sa may dulong Hilagang Luzon, sa may area po ng Northern Cagayan, facing the coast, and yung northernmost tip ng Ilocos at Apayao. So parang nandoon lang yung mga ulan na more than 50 mm dahil medyo nagsishrink kung yung kanyang sirkulasyon.
Kaya hindi sapat ang ulan na dala itong system nito kasi mabilis yung kanyang takbo. Mabuti kung mabagal. Kung mabagal, tamang-tama sana yung ulan para sa mga farmlands ng Cagayan Valley. So, yan ang magiging problem. Meron ditong isang LPA or siguro tropical wave pa po ito sa American model. Mukhang i-develop bilang isang LPA but matutunaw siya dito dahil sa hindi po magandang environment dito dahil sa mga wind shear. And nandito yung 93W, yan yata yung susunod na system but wala pang pinapakita development as of this time. Ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita nyo dito, yan na, nag-uumpisa na pong mag-organize. Dati walang ulap dito so nagkakaroon na po ng CDO, yung Central Dense Overcast, pagkapal ng kaulapan sa kanyang sentro. So sign yan na nag-intensify po itong si Quiapo. And then itong system na ito ay mukhang magiging tropical storm pagdating niya dito sa may area po ng Balintang Channel. Pagdating niya dyan, TS na po siya, pero palabas na po siya ng area of responsibility at patungo po dito sa may east of Hong Kong o sa may Hong Kong mismo. Okay, dyan po siya dadaan dito sa area na ito o dito. Okay, and then ang forecast baka category 1 typhoon or severe tropical storm. So it depends sa kung anong iiral na forecast model. Kasi iba-ibang mga forecast intensity nila. So yan ang habagat. Nakita nyo, apektado po na yun ng Katimugan at Kanluran, Mindanao. Pabugso-bugsong ulan, 50 to 100 millimeters. Nagka-raise na yung warnings ng Pag-asa dyan. So mag-ingat po kayong lahat. And then dito rin sa Palawan. And soon, dito rin sa may Western Visayas. Right now, may mga localized thunderstorms na nag-develop na yun sa may Negros, Panay, Guimaras. Dito sa Bicol, mostly maulap lang tayo. Kulang ang haring araw, walang sinag mula sa sun. And then may mga thunderstorms sa dumaan kanina umaga but hindi sapat yung ulan, konti lang. And then ito yung tropical wave na mukhang gusto maging LPA din. Okay? So usually pag mga ganitong papunta tayo sa dry phase ng moderate oscillation, maliliit yung system. Although akala natin malaki lang but habang ni-develop siya, mukhang maliit lang itong system. But yung kanyang diameter ay nasa 800 kilometers average size. Pag 1,000 plus, large size po yan. Pag 1,300 pataas or 1,400 for large o XL ang size ng mga bagyo. Now, ito yung latest sa wind shear. So, nakita niyo meron pong moderate to strong wind shear sa kanyang sirkulasyon. Kaya hindi pa siya masyado nakaka-fully develop. And then for the next 24 hours, mukhang bababa ang wind shear sa may mismong sentro niya. Pero sa kanyang periphery, medyo mataas pa rin. Tataas ng 10 knots. Okay? Ayan ang forecast mula sa CIMSS sa wind shear. And then ito yung multi-model diagnostic comparison. So ito yung forecast sa wind shear. Bababa po siya for the next 24 hours. Okay? And then, inasahan natin, pagdating dito sa July 24, which is tomorrow, mababa na yung wind shear. Baka makabuelo na siya bilang isang tropical storm. Itong si Quiapo. Okay, mataas pa rin yung sea surface temperature, mainit ang karagatan. Although, dahil mabilis yung kanyang pagtakbo, pinupush ng high pressure, hindi po sapat ang pag-intensify niya at may wind shear. And then ito po yung ating website, typhoon2000.ph. So yan po ang kanyang distance kaninang 11. So right now, baka 500 or 600 kilometers away na lang from Santa Ana, Cagayan. 45 kph, baka naging 55 na po sa mga oras na ito. And ito po yung kanyang ito po ang wind signal na tinaas ng Pag-asa sa iba't ibang parte po ng Hilagang Luzon. So kasama dyan ang Isabela, Cagayan, Apayao, ang buong Cagayan Valley, and then yung Ilocos provinces, at yung ibang areas po ng Cordillera, Administrative Region, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, yung northern portions lang. And then Babuyan Cubao Islands at Batanes, nasa wind signal number 1, meaning ang hangin po nasa 30 to 60 kph within the next 36 hours, so within 24 hours, nandiyan na yung storm. Ito yung track ng DOST Pag-asa. Yung track natin baka later tonight. And then, ito po yung forecast. Pagdating niya dito sa may Balintang at Babuyan Cubao Islands, Balintang Channel, Luzon State, baka upgrade po siya bilang isang tropical storm.
Kasi hihina po dito yung wind shear, magkakaroon po siyang time mag-intensify in a normal phase. Okay? So yan po ang mangyayari sa kanya. Sabado ng early morning, exit na po siya na Philippine Air Responsibility and then maging severe tropical storm before making landfall sa may eastern Guangdong ng southern China. Okay? And then, ito yung track din ng Japan Meteorological Agency. Medyo pareho naman po sila. Joint Typhoon Warning Center, hindi pa rin in-upgrade itong system na ito. So, pag-refresh natin itong page, wala pa rin. Baka may lamang. 11W na po yan. So, ito rin yung track ng JTWC bilang Tropical Cyclone Formation Alert. Ito yung forecast mula sa American model at nakita nyo dito, halos for the next 5 days, ito yung tracking niya. Quickly, magla-landfall sa Hong Kong sa linggo. Sabado, exit na po sa Philippine Air Responsibility. And then, Tuesday, ayan. Meron ditong circulation, but tropical wave lang po yan. Ang European model, same din po. Bukas ng gabi, dadaan po sa may Balintang Channel, babuhin Cubao Islands, sa may Northern Cagayan, and then Sabado, exit the Philippine Air Responsibility bilang isang severe tropical storm or Category 1 typhoon. And then Sunday, landfall po malapit sa Hong Kong, east of Hong Kong. Then rapidly, it will dissipate dito sa southern China. And then yung tropical wave, ayan, sa may East Philippine Sea. Nakikita nyo yung habagat, hindi masyado kalakasan. Okay? Dahil po sa dry phase ng Mother Junior Oscillation. And then, DeepMind, Google DeepMind, ang AI model ng, ito po yung AI model ng Google. So, nakita nyo dito, ang forecast nila, tropical storm, pagdaan dito sa may Balintang Channel, Northern Cagayan, and then, paglabas sa Philippine Air Responsibility, magiging Category 1 typhoon with winds of up to, hangin yan, 130, 140, and then magiging Category 2 before it makes landfall over southern China. So ito yung forecast ng Google DeepMind. Usually mataas palagi ang intensity nila. Hindi pa masyado na perfectly na accurate ang forecast ng Google DeepMind sa mga maliliit na system. Although it could rapidly intensify kapag bumagsak masyado yung wind shear na magkaroon ng buwelo yung system para lumakas. Okay? Excuse me. So, ito yung track ng lahat ng computer models. Tingnan natin kung may bago. I-refresh natin ang page. So, wala pa rin. As of 12 Zulu po ito, UTC, or 8 PM last night. So, halos same pa rin yung tracking yan. Lahat ng models. Ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast para makita niyo yung ulan, dala ng bagyo, at yung ulan ng habagat. So, ito po yung ulan ng bagyo for the next 24 hours. Simula na yung araw na ito hanggang bukas ng 5 PM at nakita ninyo kung gaano kabilis yung bagyo. So, expect more than 50 millimeters na ulan dito po sa area po ng Babuyan at Batanes Cubao Islands at yung mga coastal areas po ng Northern Cagayan, Apayao at Northern Ilocos Norte. The rest, normal lang po ang mga pag-ulan at halos cloudy conditions lang. Padaan-daan lang yung mga thunderstorms, halos wala tayong masyadong mapupuna. Okay? And then, dito ang malaking factor sa may western at southern Mindanao, patuloy pa rin yung epekto ng habagat. So, expect rin dito yung mga ulan of 50 to more than 100 millimeters sa ibang areas po dito, like yung coastal areas ng Lanao. And then, Sulu at Cuyo Archipelagos, more than 50 millimeters rin inaasahan. Dito rin po sa may western Visayas, inaasahan rin natin ang 50 to 100 millimeters na ulan. And also dito sa may area ng Palawan. Check ninyo ang DOST Pag-asa, rain warning, at nandun yung mga ulan na fina-forecast nila for the next 3 days. So, bukas po ng Friday hanggang Sabado, yung ulan na more than mag-increase nga ng more than 100 millimeters. So baka magbigay rin mga malakas na ulan dito sa may Babuyan at Batanes Cubao Islands at sa may northern tip of Ilocos Norte. So bastante po yan. Kapag umabot po ng 100 millimeters, makakatulong na po yan sa farmlands nila. And also dito po sa may western Visayas, that will be on Friday and Saturday.
Kaya lang pag Saturday, exit na talaga siya sa Philippine Air Responsibility. Balik sa normal po ang weather conditions sa Luzon. Although pagdating ng Sabado at Linggo, dahil sa syempre habang mabilis yung takbo ng bagyo, akit pa rin yung habagat, may pahabol pa rin ng mga ulan na magaganap sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon and parts ng Northern Luzon sa kanluran bahagi at Cordillera Administrative Region. So may mga ulan po tayo na pwedeng lumampas po ng 50 millimeters. Okay? Take note, babantay natin ito, yung mga ulan na ito kasi minsan below average po dyan, below sa forecast dahil po sa patuloy na epekto ng El Nino na magiging super na yung darating pong last quarter of the year. So babawas po yung mga ulan natin. Kaya mabilisan lang po ito. Sa Monday, nasa West Philippines na po yung magkakabing ulan of more than 50 millimeters. And Tuesday, ayan na po sa may kaligitnaan po ng dagat China. So ayan po, nakikita nyo dito na balik na naman sa normal ang ating panahon. Mainit, paghapon, gabi, nandiyan mga localized thunderstorms, mga kidlat, mga maliliit na buhawi, mga cloudburst. So far, hanggang dyan lang tayo. Wala tayo talaga yung tunay na habagat dahil po sa epekto po ng tinatawag nating Super El Nino. Okay? At makikita nyo yung mga difference po ng mga mango trees kasi meron akong mangga dito sa bahay, mango tree na last year o last 2 years hindi yan namunga. Ngayon, ang daming na bunga. Okay? So, nakikita nyo yung difference ng climate na yun dahil sa pagdating ng Super El Nino. Now, ito yung latest sa wave heights. So, manatiling kalmado naman po ang alon natin. Up to a meter dito sa iba naman bahagi po ng dagat Pilipinas. Pero for the next 3 days hanggang sa darating pong linggo, pagdaan dito ng bagyo sa may Palawan, ay pagdaan ng bagyo dito sa may Batanes, Babuing Cubao Islands, yung alon dito ay pwedeng umabot po ng 4 meters. So mapanganib po sa lahat ng mga sakyan pang dagat. So may mga possible po dito mga storm surge na posibleng maka-affecto po sa mga isla po ng extreme northern Luzon. And then, pagdating po ng Sabado, yan na po yung bagyo. Mag-i-improve na naman po ang mga alon dito sa may karagatan ng ating bansa. So, dito sa East Philippine Sea, up to 1 meter lang po. Dito sa may West Philippine Sea, pwedeng umabot po ng 2 meters ang wave heights because pagdating ng Linggo at Lunes, may epekto na naman po ang habagat sa alon ng West Philippine Sea. Pwedeng umabot ng 2 meters. So, mapanganib po dito sa mga maliliit na sakyang pangdagat na yung weekend hanggang sa Monday, July 25 to 27. Samantala, the rest of the Philippine Sea, kasama po itong inland waters ng ating bansa, ay magiging tahimik hanggang 1 metro lamang po ang laki ng alon. Okay? Sa Modern General Oscillation, nandun siya sa may Western Hemisphere, papunta sa may kalagitnaan itong diagram. So, ibig sabihin, mahina po ang signal ng MJO at phase. And then, for the next 2 weeks, ay manatili pong dry phase po tayo. Okay? Konti lang yung pag-ulan. Despite na mayroon bagyo, panandalian din yung epekto niyan. Ngayon lang pong weekend. At makikita nyo yung pulang-pula po dito sa may area po ng Pilipinas, hindi na po ang Pilipinas. Okay? So, nasa edge po tayo ng dry and wet phase. And itong yung ECMWF monthly forecast, ang latest, mukhang mahina pa rin ang signal. Wala tayong malakas na wet phase. And gayon din po ang tinatawag nating forecast mula sa Bureau of Meteorology of Australia. So, talagang mahina po ang MJO. Kaya yung Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung third week is highly uncertain. Second week, July 29 hanggang August 4, manatili pong more than 65% of below average ang ulan dito po sa ating bansa, lalo na po sa may Visayas at Mindanao. Ang tropical second formation, napakalayo. Nasa may international dateline, more than 40%. So, kita ninyo, talaga meron tayong El Nino. And then, dito sa third week, which is highly uncertain, August 5 to August 11, patuloy pa rin na more than 50 or more than
more than 50% or more than 65% below average rainfall sa may Mindanao, Southern Visayas at Southern Palawan. The rest of our country will have normal rainfall, but mostly due to thunderstorms. At dito ulit sa may Western Pacific, mababa ang tsansa ang tropical cyclone formation. So, nandyan lang po siya if may mag-form. Okay, so yan po ang latest. Sa Pag-asa naman po, tropical cyclone threat potential. Ito yung nangyari na yun. Yung number 1, which is high chance na mag-develop, yan na po si Quiapo. Okay, July 22 to July 28. Week 2, for next week, si Quiapo, ayan na po, magla-landfall po sa may southern China o sa katimugang China. Dito naman po sa may labas ng ating bansa, may low chance ng posibleng isa pang bagyo dito. But, pwedeng pumasok sa dulo ng Philippine Air Responsibility o pwedeng sa labas lang po siya. So, yan ang pinapakita ng model output mula sa Pag-asa. Okay, so, kulang pa rin talaga ng ulan. Hindi sapat itong mga localized thunderstorms. Kailangan natin ang major habagat para mapuno itong mga dams natin. Balit talagang grabing epekto ng papakating na Super El Nino. So yan muna po ang pinaka-latest nating update. Naingaro po ng Webes sa special coverage ng bagyong si Quiapo na namuo lamang at mabilis na kumikilos patungo sa dulong Hilagang Luzon with possible passage over the Balintang Channel sa may bubuing Cubao Islands, Northern Cagayan, bukas po ng hapon o gabi. So after that, Sabado, exit na po siya sa Philippine Air Responsibility. So, bukas, babalik ulit tayo sa another update. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat at sa pagsuporta sa ating channel. God bless po sa inyong lahat.